Ngayon, magluluto ako ng kare-karing pata ng baboy. Ang mga ingredients natin: 1 kilong pata ng baboy, string beans, 1 tali, 2 pirasong talong, 1 taling pechay, at yung ating salt and pepper to taste, onion, garlic, anato, at yung ating peanut, at meron din tayong bagoong o alamang. Magsisimula na tayong magluto. Ang una natin gagawin, pakukuluan natin yung ating pata ng baboy. Yan po, sa isang kaldero po nilagay natin yung ating pata. Nilagyan natin ng 1 liter na tubig at asin. Pakukuluan natin siya. Ayan po, kumukulo na. Yung una pong kulo, o yung una natin pinagpakuluan, itatapon po natin yung sabaw. Kasi po para matanggal yung mga dumi-dumi. Ayan po, after nating matapon yung ating unang pinagpakuluang tubig o sabaw, ngayon, nalinis na natin siya ng maayos. Sasabawan ulit natin siya ng tubig na bago. Ayan po, nasabawan na natin. Ang pagsasabaw po hanggang po sa makover ng tubig yung ating karne. Ngayon, palalambutin na natin siya. After natin mapalambot yung ating pata, ngayon magigisa naman tayo. Ayan, after nating mailagay yung ating mga ingredients, natimplahan na rin natin na ayon sa ating panlasa. Lalagay natin yung ating mga vegetable o gulay. Una natin lalagay yung ating ayan po, luto na ang ating kare-karing pata o pata ng baboy. Lilipat na natin siya sa serving plate o serving bowl. Ready to serve na po ang ating kare-karing pata. Maraming salamat po.